Hi guys! Dito ako sa bukid at nandito na si Mother Marites. Galing si Mother Marites doon sa Cagayan de Oro. Nagpasyudad si Mother Marites at kain tayo ng saging. May saging dito. Nahinog na ang saging dyan sa likod ng aming bahay. Ito hinog na at ito na lang ang natira. Kunti na lang, gamay na lang kaayo. Si Mother Marites ay nandito sa CR namin banda. Maggulay kami ngayon ng lutya. Sa Tagalog ay karlang. How are you, Mother Marites? Okay ra. Okay ra? Unya, kumusta man ang Cagayan de Oro? Okay ra yapon. Eto ay magulay kami ng karlang. Lagyan namin ng kamutitap ito, guys. Tanong ra maka. Utanon gani. Tira ni. Sige na. Ito, saka. Ay basig kuangan. Kita naman sa dagkaon dani. Daghan naman sa ni ano. Ayan. Ganan ka kaon, di mo kuangan ka. Di hurot. Eto si Mother Marites hindi nagtakiang-takiang kasi naulian na ang kanyang arthritis. Ay, sakit pa di ay. Sakit pa di ay ang arthritis ni Mother Marites. Kaya magulay tayo ngayon, guys. Ito ay balatan natin. After dani, magkuha ako doon sa kamuti tops. At saka ito ang corn coffee, mangosteen coffee, and malunggay coffee. Si Mother Marites na lang ang magbalat. Ako ay kukuha ako ng kamuti tops. Wala dai kuan sa Ha? pako. Pako? Karon? Ay! I-try natin ang pako doon. Ito, may saging pa, oh. Di lungagon na lang ni. Nya. Lumag-utan ra ta sa apay. Lami, magito Mother ang sabaw, no? Unya, kani ato isagol. Si Auntie Mercy, naggulay si Auntie Mercy doon sa kanila ni Riri. Tapos, eto, karlang at saka kalamunggay ang nilagay nila. So, ngayon naman, ang ilagay namin ay kamuti tops. Pwede yun. Tapos, baka may pako dyan. Kiri na yun. Sige, maghanap ako, Mother, ng pako. Kasi, idagdag natin sa ating gulay. At saka, maglungag yapon ta, Mother. Kay lisod pud og maglanlana ratadana, no? Kini di ay kaon na mi. Ha? Kini di ay. Uy, Ginoo ko. Utan man na, ah. Ha? Utan lagi niya. Mayaon ni. Nadila lugar ta kaon sa kanon? Kini di ay di dami kanon. Utan gani na, no? Utan ba? Kuan sa kanon, ipari sa kanon. Gabihan naman isa sa kuan. Di na di taglungag di ay? Ikaw. Naunsa ba ni sa kaniya nga? Kini di ay di dami kaon kung kuan. Aga kaon gani na, no? Unya utan man na, ah. Gulay man na. Gulay lagi inya naaman kini. Na di na lugar ta lungag. Di na. Pas mo atong bitok dani kay gulay. Gulay ra di ay hay pagka bright gini Mother Marites oy. So magbutas-butas ta kay magkuha tayo doon ng pako. I-try natin kung may Ayun lugar ni. pako na makuha. Lisod pud og dagko na siya, Mother. Ayon sa man day na ang utanon or ag lungagon. Tabirakon. Na tabirak. Kuan gani siya, no? Tabirak gani siya, no? Unya out. Tabirak gani siya, no? Unya butangag asin bitsin daw katong kamuti tops og kung nay pako atong butangan. Gataan lang na ah. Gataan ag gata-gata pa jud ka. Lami gabi. Ayaw na kay agkaut-kaut ba na siya, Mother, kay lutya ba yan na siya. Pababa na tayo kay magkuha tayo ng pako and kamuti tops. I-try natin kung may mahagilap tayo na pako dito para ihalo natin sa ating karlang. Ganyan mo, Day. Nagawa natin ang diskarte, mga sis. Laban Japan. Kahit na mga sunog ang ating mga pagmumukha dito. Pako na naman tayo. Kakaiba ito ang ano namin ngayon sa pako, ha. Kasi may sagol siya na karlang at saka kamuti top. Lalong pinasarap natin ang ating pako. Pako Queen! Diretso tayo dito sa may kamuti top. Hambog na ang kamuti top kay wala ni siya na kuhaan. Si Father lang kasi ang na iwan dito sa bukid at saka hindi siguro siya naggulay kaya maggulay-gulay tayo ng kamuti top. At saka ang alugbati ay nahambog na siya. Ayan ang alugbati. Libre na ito, guys.
Kung sa syudad ka nakatira, kailangan mo pang bumili. Kanirang mga udlot ang atong pang kuhaon. Marami na tayong decoration sa ating gulay na karlang. Abang-abang kayo sa masarap na kainan. Brownie, brownie! Hindi na nagtakiang-takiang si Brownie. Ito ay ihimay-himay natin. And then si Mother Marites ay nagsaing siya. Plaster ang kamera. Ato lagi po ni siya iyanak ma. Kadag ko No? Kaya pwede naman na siya. Ang plano ni Mother ay igisa ito. So, lagyan siguro namin ito ng bulad kasi may bulad doon tinda si Mother. And then, Ay, hindi naman ito itinda, no? Kaunon naman ito, no? di bali, rasyon na to siya. Ano ka, kanang dagko, manggod. Saan mo pagbalikya dito? Ang karlang ay libre. Ito naman ang kamuti tops, libre. Ito ang pako, libre. Ang hindi libre ngayon, igisa muna daw ni Mother. So, mantika ang hindi libre. Ako lang ang nandito, wala si Sherwin na masayro siya. Ay, trapuhan saan yung lamisa, Mother? Kay medyo siya mahugaw. Video ni Lilin, gikuan sa TV ni Ruby. Nya, Dako kayang TV be na Ruby. dako kayo atong kiki dito. Kan, klaro kayo. Yung naon de siya? Ay, Dagan na siguro ni siya, Mother, no? Lahi lagi ni siya, ma. Kani nga color, ma. pula gani na, Okay na, nagutad-gutad na nato ang karlang. At saka ang ihalo namin ay sosyalan. Ang laki-laki talaga ng bulad. Ito ay, unsa pangalan dani nga bulad, Mother? What the name is this? So, hagi Diyos. Ha? Hagijos? Hagijos daw ito nga bulad. Ganito lang kalaki siya kay para dali ra siya maluto. And then also, ang ating pako ay okay na ito ang kanyang kataason. Ito ay okay na rin yan. At ang ihalo namin ay ito, sosyalan talaga ang aming panghalo for today. At saka mayroon bawang. Yan lang ang panakot. Bawang lang. Meron na kaming sinaing. Ang lugar, lutya mo'y gisahon? Ang buwad, dili na? Ay, nakig-subak ra mo na. Ano ba? Nalagyan na siya ng mantika. Ang ahos. Amang ahos. Okay na siguro na, ma. Init na maguna siya, no? Kay ganin na raman. Be, sagirit na siya ron. Oh. Ato ni siyang putol-putulon kay dako ra pud kaayo no kung isalpak ni siya dritso dadto. Ato ni Picasso ang ulo. Dagan naman siguro ni ma ang sagol nato, ma. May pagkatungaon lang ni siya, Mother. Kay daghan raman siya. Malo pa lang ni siya sudan sa sunod na pud nga sudanan. Kay na dako makaayo. Nya kaning ulo, lami ang pud ni ulo kay daghan dani masibsib. So kanin lang siya, Mother. Kani ibili nato ni siya. Kay para sa sunod na pud ni siya nga kan-anan. Oh. Ito, itago yan. Ito lang ang anuhin namin ihalo. So, Ay, gagmaya? Sa man dagkoon? Tunga na. Anaon lang siya? Pikason? Anaon ba? No? Ay, hana lang na siya. Ay. Hana rin siya ka. Kuha na, Mother. Para dagan-dagan pag gamay. Tunga na. Kapatunta niya. Ay, importante dani kay sabaw raman pud. Oh, para gatasan. Sosyalan kay ta panghalo day. Buwad nga mahalon. Mahalon jud siya kay pilang kilo dani, Mother? 290. 290 ti amo kana. Nakuha na niya iyang paan. Higda-higda muna tayo dito sa
Masarap na higaan. Masarap na higaan. Magandang higaan. Maaliwalas, malamig. Di ba? Eto. I-check natin kung ano na ito. Lagamay naman na kayong sabaw, mother. Lata na. Gamay naman ang sabaw, mother. Ganun pagid ay. Puno ka na ah. Simba ko. Dini dapit, mother, oh. Dani. Kita na duha kaong niya. Apil man unya sa gabi, no? Ay, Nya apil pagid ugma sa pamahaw. Kay may naman lang na ah. Puno ah, isa ka galon. Lagamay ra na ama kana ra isa imo ibuta? Nah, gamay ra kaayo. Nalata na mo. Okay na ilunod na tong kuan, pako. Ganito pa ko. So ilunod na daw niya ang pako unahon. Naapil nga kuan. Nalunod na ang pako. After that na ang kuan. Ayaw saan niya pag ilunod kay malataan siya. Mula, yummy ang ulam natin, guys. Grabe. Pinasarap na pako. Hala. Naluto na din na siya, ma. Ang lutya. Ito ano? Gilunod na pod ni mother ang kamuti tap. Natimplahan na lagi ni siya, mother. Ilunod na pod ang bulad. Hala, imal kay tag-ulam karon, guys. Kaut-kaut siya kay lutya man. Tagdagan ng tubig. Nalunod na ang pako, ang kamuti tap at saka ang among sagol na bulad. Eto, hintay-hintay na lang tayo maluto ang pako. Mother, basin malata siya, mother. Ang pako. Kailangan half cook lang siya Nauno na. para maglagurot. Tikman natin ha kung gaano kasarap ang luto ni Mother Marites. Latabang siya, mother. Ay, wala di ay nimo asini. Gibitsinan na nimo. Kinanglan asinan ni siya, mother. Kay ang bulad, di man na siya musunop sa kaparaton diha sa mga lamas-lamas sa atong giluto. So, need tayo ng asin. Sige, punit. Okay na siya. Okay na. Lami kayo. Sobra ka lami. Lami kayo siya, Mother Marites. Why and why? Atong i-check natin baka malata ang pako. Sige, punit. Kusin. Sige, punit. Sige, hungit. Kusinerong bulingit. Ala, okay na siya, Mother. Okay na. Ihawas na natin. Naghukad na si Mother, so ato ning hawasin. Kay para hindi malatain. Hukad na tayo kay kain na tayo, guys. Lahat-lahat dyan, kain tayo sa masarap na ulam. Kuha tayo ng malamig na tubig dito sa refrigerator ni Mother Marites. May mga laman-laman pa rin sa tindahan ni Mother Marites. Hindi pa talaga masyadong na bankrupt. Malamig na tubig. Eto, magkain na tayo. Naghukad-hukad na si Mother. Wala, yun sa ni mo, Mother? Gipili lagi ni mo. Why did you pili-pili the pako and the kamuti tap? Hala. Urig po di kaya nga nagkuan oh. Naghukad kay gipang pili. Imo na. Bye. At ako bahin. Ay, gipili din niya ang mga pako para sa akin. Charot kaayo. Ala na sa mani Mother nga puro ra lagi ni pako, nga ang imo puro ra pud lutya. Naghukad-hukad pagtiwas si Mother Marites. Sabaw ako. Sabaw ra day ang iyaha. Mao di ay nga gikuan tanan ang mga pako dani oh. And then ang sa kanya ay mga sabaw lang tanan. So, mangaon tatanan! Mangaon. Mami Ve, kain tayo sa masarap na pako na may karlang, na may kamuti tap at saka may tuyo. Madam Tess and Mamita, kain tayo. Masarap ito. Madam Lisa, kain tayo, madam. Masarap ito, madam. Eto, lahat-lahat dyan. Miss M from Cebu, Miss G from USA, kain tayo. Arnold Jod, kakain ka ba ng ganito? Ayan, thank you so much sa inyong lahat dyan. Kain tayo ninyo lahat. And also, why are you... Hapon na karon kay alas 2:03 na panyog to namo. Madam Tess del Mundo, Mamita, paniudtot, panyapon, snack tayo. Snack dala panihapon kania. Paniud to dala panihapon. So, kain na tayo. Ang magpre ay si Mother Marites.
Samahan sa anak to santo. Amen. Salamat, daghan kayong salamat Lord sa grasya nga gihatag kanamo Lord nga among kanon karon Lord ug kini tanan Lord amo kini pasalamatan. Pinaagi sa imong bugtong anak sa Ginoong Hesus nga may buhi ug hari Dios nga sa nagaban kanamong tanan hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kaon na tatanan. Nahapkok ra ang kuan pako. So masarap ito. Lah, aso-aso pa jud sa kainit, oy. Emma Els. Kay kuan sa hutan. Buwan? Di na siya parat. Itong gaming mo ibutang na ang hagdang dagsag dagatak. Ming. Wait lang mo ha. Kaon ta. Init pa kayang sabaw. Sabay, Ming. Gawayo Miss Brownie. Wala ko nakadala sa stand. Dani na ako gitindog ang kuan. Akong cellphone. Bulad guys. Cid-cid ng ulos bulad. Thank you so much. Gracias sa Lord. Kay nabusog. Si Mother, kumain pa si Mother. Ubusin ko yung ako. Bahay na ako. Husin mo yan? May dinis bukid po yan. Kay, Di na makapalit sa utan. libre na ang gulay. So, hindi talaga naubos. Oh, marami pa. Kaut-kaut manggod siya. Ang sabaw kay lutyaman. And then, may mga pako pa. Hindi naubos. Saging. Busog na kay Kumader. Ayaw ko na. Enough na. Kay, grabe na ko kabusog buyag. Si Brownie! Wait lang, Brownie! Eto guys! Si Mother ay hindi pa tapos kumain. Ako Tapos na ako, ay guys. busog na busog talaga ako. Buyag. Pulot ng akin kayo. Naubos na ni Mother ang sa kanya. Ako'y magpapasalamat talaga sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. And sana hindi ma-skip ang ads. Saging gayon isa. Yes, panghimagas na saging. Ayaw ko na magsaging kasi parang ang dami kong nakain. Imbis na konti lang ang kanin ko, nadagdagan pa kasi sobrang sarap ang ulam. Ako'y magpapasalamat talaga guys sa lahat-lahat dyan. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Eto, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. I love you so much guys. Kami ay magpaalam na ni Mother Marites. I love you all. Bye! Bye. Lami asad ani brownie karon. Lami asad ani brownie karon. Lami asad ani brownie karon. Ang anak si brownie. Okay. Sabaw niyo ha, sabaw. Lami na sabaw. Ako ganito na. Ako ganito. Ano sa brownie? Lawon niyo. At dato sa ka. Bisa pa? Okay, mga sa niyo.